guys, welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, i-share ko sa inyo kung paano ko nakakuha ng aking Hong Kong bank account. Kasi nga, para dun sa aking account, dun sa aking YouTube. So, una, kumuha ko ng BDO kasi maraming sinasabi na pwede daw yung BDO. Kumuha ko ng BDO at hinintay ko yun ng 2 to 3 months kasi gagaling pa siya ng Philippines. So, nung nakuha ko na yung card, ayan, ano siya, Philippine currency siya. So, hindi siya pwede sa YouTube kasi kailangan Hong Kong currency siya. At ayaw siyang ma-accept sa aking payment method. So, nag-try ako mag-apply ng SSBC. Hindi ako nag-a-apply ng HSBC kasi nga sabi, yung open account ko is 2,000 Hong Kong dollar. So, napakabigat na mag-deposit ka ng 2,000 Hong Kong dollar. Tapos sabi na yung ending balance pa daw. So, nag-try akong kumuha ng aking HSBC account. So, yung una kong ginawa, pumunta ako doon and then binigyan nila ako ng appointment kung kailan ako free. Tapos yun, sinabi ko, babalik ako ng ganitong araw. And then, pagbalik ko on that day, dala ko yung aking mga requirements. So, ang requirements po pala is yung contract, and then yung Hong Kong ID, and then yung inyong passport, siyempre yung inyong visa. Tapos, pagpasok ko doon, tinanong kung meron akong appointment, tapos tinanong nila din sa list nila, nandun naman yung pangalan ko. Tapos, pinapasok na ako. Tapos, after noon, meron akong inilapan, pero konti lang, hindi masyadong marami. Tapos, naghintay ako ng almost 1 hour, mga ganun. Kaya sabi sa akin na maghintay ka ng mga 1 hour, sabi ko. Kukuha mo na agad yung card. And then after that guys, kuha ko na nga yung aking HSBC na ATM card. So ito po, tatlo po yata yung HSBC na klase. HSBC 1, HSBC Primer, and then HSBC Jade yata. Ito lang yung in-applyan ko, HSBC 1. Ito po, wala siyang open account, wala kang lalabas na pera. So, ito, absolutely free, 100% free siya. Wala akong binayaran dito at nakuha ko siya agad less than 1 hour. So, ito. Ito po yung aking gagamitin sa aking YouTube. HSBC, kasi yung bangko na talaga rin sa Pilipinas dito sa Hong Kong at Hong Kong currency na talaga siya. Ayan. And sa mga nagbabalak kong mag-apply at wala pang mga payment neto na nandito sa Hong Kong, so mag-apply na kayo ng HSBC, mas sigurado po kayo dito. Ayan, madali lang. Ayan, kuha lang kayo ng appointment nyo and then balik kayo sa araw ng inyong appointment. And then, dali nyo yung requirements nyo, yung kontrata, Hong Kong ID, and yung passport nyo. Yun lang, wala kayong babayaran. 100% free, makukuha nyo agad yung ATM card. At wala siyang maintaining balance. At syempre, international siya. Magamit ko siya, pagmuhin kayo ng Pinas, makakawithdraw kayo doon. Pwedeng-pwede siya. Ang aking card. Takot na takot ako mag-apply noon na HSBC kasi nga wala akong 2,000 Hong Kong dollar. So, napakabigat na mag-open account ng 2,000 Hong Kong dollar. Magkano na rin yung sa Pinas? Almost 15,000 na rin siya. So, mabigat siya sa bulsa. So, ito, wala siyang babayaran. At wala siyang maintenance. So, that's it guys. Sana ka nakatulong ako sa inyo. Ayan, hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please do subscribe and hit the notification bell down below para ma-update kayo sa mga bagong upload video. So, once again, this is my HK channel. Have a good day and bye. Bye.
A few moments later. Ayan guys, nakalimutan ko sabihin. Open po yung bank ko ng Monday to Saturday. So, yung mga nag-day off ng Saturday, yan. Pwede kayong pumunta and then kuha kayo ng inyong appointment and then balik kayo the next Saturday. Open sila Monday to Saturday. Yan. So, doon na kayo mag-apply HSBC. Mas sigurado. Kasi yun talaga. Yung mga nandito sa Hong Kong. Yun talaga is Hong Kong bank account na talaga siya. Hong Kong currency na talaga siya. So, pasok na siya sa ating YouTube. So, yun na po guys. Sana nakatulong ko. Bye!